Hello guys, this is Louie Kicks. So we're here for another video of an unboxing review of this pair. So kung napansin nyo yung box nya, pamilya na siguro sa mga sneakerhead dyan, pamilya na sa inyo kung anong pair na to. So the official name of this pair is the Air Jordan 1 Low OGSP Sail University Red Ridge, or most popularly known as the natin the pink paper. The Jordan 1 Low OG SP Travis Scott Reverse Mocha. This is a personal pair of mine. So let's review the shoe. So it's made of suede. Sa toe box niya is suede. Suede. Sa gilid, sa side, suede pa din. Reverse swoosh, trademark ng Travis Scott. Sa heel, yung cactus jack smiley face niya. Sa kabila, I believe so, the Wings logo of the Jordan 1. Yan. Sa kabila, yung Wings logo ng Air Jordan. Tapos, yung cactus jack na smiley face ni Travis Scott. So, meron din siyang cactus jack na may gilid dyan. All over the suede. Tapos, yung dito sa may side nyo na to, the silhouette's made of leather. I believe it's tumbled leather. Kita nyo yan? Tumbled leather siya. Then yung as usual na laces niya, wax lace na sail. Nike Air logo sa tongue. Then yung cactus jack na may tongue din. Stitch niya sa baba. And sa insole niya ay merong Jumpman logo na may cactus jack. Sa kabila naman ay Travis Scott logo. Like, as usual, yung mga Travis Scott, galante sila sa mga laces. I believe it has 3 extra laces. If I'm not mistaken. 3 laces. Tama, tatlo nga. 3 laces. The red wax lace, to ginamit ko to kasi parang feel ko mas nagandahan ko yung red lace. Pero binalik ko din siya sa usual sale na lace. Nabuhay lang yung color pag red yung ginamit. Then the white wax lace and the olive wax lace. Jordan 1 Low OG SP Travis Scott Reverse Mocha. This was released in 2021. I believe so, 2021 or 2022. 2022 release to. Hanggang ngayon, mainit pa rin siya sa market kasi yung color niya, colorway niya, ang ganda, yung silhouette na ginamit, ganda. Sa outsole, mocha color. At hindi ko ginamit, ano. Pero 4 times ko itong nagamit. So if you want to cop this pair, PM lang kayo. Do follow our social media accounts, Louie Kicks and Luxuries, sa Facebook, YouTube channel, Louie and Mariel Vlogs, and meron kaming TikTok, Louie Kicks, meron na rin akong TikTok, and sa aking Facebook, personal Facebook account, nag-upload din ako doon ng mga pairs. Louie Sing. So yeah. Jordan 1 Low, OG SP, Travis Scott, Reverse Mocha. Astro.